Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Minerva. 28 anyos. Bago po tayo magsimula, nais ko lang batiin din ng magandang araw ang lahat ng mga kasundo natin dyan sa palaging nakasubaybay sa inyong channel. Ako po ay tubong probinsyana. Lumaki ako sa tribong Subanin. Mahilig po ako sa mga kwentong kababalaghan, kaya naengganyo po akong ibahagi ang aking kwento tungkol sa mga lamang lupang hindi magawang ipaliwanag ng siyensya. Alam ko pong sa panahon ngayon, mahirap na talagang balikan ang mga pamahiin, lumang paniniwala at kaugalian dahil ayun nga, nasa high-tech stage na tayo at halos lahat ay may mga makabagong gadgets na ang gamit. Nangyari po itong karanasan na nais kong isalaysay sa aming baryo na tawagin na lang natin sa pangalang Baryo Langob. Kuya Barry, noong 5 taong gulang pa lang po ako. Naranasan ko pong guluhin ng mga nilalang na tawagin na lang natin sa pangalang aswang. Tandang-tanda ko pa ang nadarama naming takot ng aking mga magulang ng gabing iyon, Kuya Barry. Sa totoo lang, kahit pa nga nararanasan na namin ang nakakakilabot na kababalaghang iyon, ay hindi ko pa din kayang iproseso sa aking sarili na ang lahat na iyon ay totoo. 3rd year college na po ako nang mangyari ang trahedya sa aming magkakaibigan. Nang sumapit ang bakasyon, niyaya kami ng isang kaibigan namin na tawagin natin sa pangalang Raymond. Inanyayahan niya kaming magbakasyon sa aming baryo at tinanong ko pa nga siya kung bakit sa dinami-dami ng pwede naming pagbakasyonan ay sa dati pa talaga naming tinirhan sa probinsya. Tumawa si Raymond, sabay sabing gusto daw niya ng adventure. Kilala daw kasi ang lugar namin sa trekking at iba pang magagandang adventures na kahit nakakapagod ay safe naman at nakaka-enjoy. Hindi na ako umangal, Kuya Barry. May mga kaanak pa din naman kasi kaming naiwan doon, kaya naisip ko baka ito na ang panahon upang makadalaw ako sa aking mga tiyahin at pinsan. Matagal na kasi nang huli kaming mapagawi doon ng aking mga magulang. Isa pa, masaya na din naman kasi ako dahil makakalibre ako ng pamasahe at alam kong hindi na ako mahihirapan pa sa pagiging tourist guide dahil kabisado ko naman ang lugar. Ang alam ko, dadalhin ni Raymond ang kotse niya. Kahit nagbibinata pa lamang siya, ay may sarili na siyang sasakyan dahil marunong naman siyang magmaneho at may lisensya ng talaga. Pagkatapos naming pagplanuhan kung anong oras kami makikita-kita kinabukasan, nagmadali ako sa pag-uwi sa aking tinutuluyang boarding house. Nag-ayos na ako ng aking mga dadalhing gamit. Kahit papaano, nakaramdam naman ako ng excitement. Gusto ko nga sanang tawagan sina Insan nang maipaalam ko na uuwi ako sa probinsya kasama ang mga kaibigan ko. Kaso nga lang wala namang signal doon. Marahil ay dahil sa liblib na ang Baryo Langob at puno ng mayayabong nakakahuyan. Kapag sina mama at papa kasi ang kasama ko, tumatawag kami sa bahay ng aking tiyahin nang sa gayon ay maipaghanda nila kami ng pagkain at mahihigaan. Kinaumagahan, nakatanggap naman ako ng tawag mula sa isa pa naming kaibigan na si Kaiden. Gusto daw niyang sumama sa bakasyon kaya sinabihan ko kaagad siya na huwag malilate at maaga kaming aalis. Ang usapan kasi namin, sa isang gasolinahan sa may convenience store kami magkikita-kita. Actually, marami sana kami, Kuya Barry. Kaso nga lang 3 sa amin ang nagpaalam, ngunit hindi pinayagan kasi dahil may kalayuan na din iyon sa aming lugar.
Kung kaya't ang nangyari, 5 na lang kaming magkakasama sa kotse ni Raymond. Ako, si Raymond, si Kaiden, Mara at Liza. Si Ray ang nasa manibela, samantalang kaming 4 naman ay nagkukulitan lang sa likod. Hindi ko tuloy maiwasan ang naging nakaraan ko noong kabataan ko pa lamang, na may kinalaman sa nilisan kong lugar. Naisip ko, matagal na naman iyon at naniniwala akong walang katotohanan ang mga kwentong aswang at engkanto katulad na lang ng pinaniniwalaan ko. Mahigit 3 oras ang tagal ng biyahe namin bago makarating sa aming baryo. Kuya Bari, hindi naman kami nabuburyong kaya pagsapit ng 5:00 ng hapon ay inihinto na ni Ray ang sasakyan sa pamilyar na puno ng durian malapit sa gilid ng kalsada. Pababa na ako ng matigilan. Sigurado akong may bumubulong sa akin at hindi ito mula sa aking mga kaklase. Narinig kong sinabi ng mahiwagang boses na huwag akong makikialam. Paulit-ulit at nag-e-echo ito sa pandinig ko, kaya nasabi ko na lamang sa aking sarili na tao nga lang ako. Pero mas lamang pa din ako sa mga elementong gustong makapanakit sa amin. Ganito po ang turo sa akin ng aking mga magulang. Kailangang maging matapang kami kaysa sa mga elemento para wag kaming malamangan ng kanilang kakayahang tanggalan kami ng lakas ng loob. Sabi kasi ng nakakatanda noon, kapag inuna ko ang takot ay maaangkin daw kami ng mga ito. Hindi nagtagal, nakarating kami sa sentro. Gulat at pagkasurpresa ang nakita kong gumuhit sa mukha ng aking mga lolo Guido at lola Marcia nang makita ng biglaang pagdating ng grupo namin. Magalang akong nagmano at ipinakilala ang aking mga abuelo. Bakas naman sa kanilang mga mata ang pag-aalala na hindi ko maintindihan. Aminado akong kahit may nararanasan na akong kababalaghan, ay ako iyong tipong hindi pa din naniniwala dahil gusto kong isipin na lahat ng ito ay bunga lamang ng aking kapaguran at pagkakaroon ng malikot na imahinasyon. Nagpaalam ako sa aking mga lolo at lola at dinala sa loob ng bahay sina Ray. Hinayaan ko silang makapagpahinga muna dahil malayo-layo din ang binyahe namin. Nagpasalamat pa sa akin si Lisa, sabay sabing mag-ipon kami ng lakas para sa adventure bukas. Nagsisiilingan naman ang aking mga abuelo. Nang mapagsolo kaming 3 ni na lolo at lola, tinanong niya ako kung bakit raw ako bumalik pa sa probinsya at nagdala pa ng mga kasama. Naisip kong sabihin sa kanila na hindi naman habang buhay tatakbuhan ko ang mga bagay na labis kong kinatatakutan. Hindi naman pwede iyon. Saka matagal ng panahon ko nang tiniis ang mawalay sa kanila dahil lamang sa takot. Oras na para maging matapang naman ako. Kinabukasan, maaga kaming umalis ng aking mga kaibigan. Binilinan pa kami ng aking lola na iwasan ang patay na sapa. Ito ang kinatatakutan naming lugar sa probinsya. Nagkakatubig lang doon kapag umuulan. Ngunit bago ko pa man mapigilan sina Kaiden, ay tinungo na nito ang patay na sapa at pinatunayang may tubig na dumadaloy mula roon. Nagtampisaw ang 4 sa tubig at hindi ko na sila nasaway pa. Dito na nagsimulang bumigat ang aking pakiramdam. Nariyan yung tipong may nakapasang mabigat sa aking likuran. Hinayaan ko silang manguha muna ng litrato at makalipas lang ang ilang minuto, inaya ko na silang umuwi na. Nagsimula na kaming maglakad at maya-maya'y nakasalubong sa daan si Aling Dorina.
Mag-isa lang ito at napansin kong maumbok ang kanyang tiyan kaya siguro buntis ang babae. Saglit kaming nag-usap at nagkasundong sumabay na lang sa kanya. Sa kalagitnaan ng aming paglalakad ay may nakasalubong kaming isang matandang babae. Kinilabutan ako sa paraan ng pagkakatingin niya kay Aling Dorina. Para bang nanlilisik ang kanyang mga mata at may masamang binabalak. Hindi ko alam kung ano ang nakain ko at itinakip ko ang sarili kong katawan sa natulalang si Aling Dorina. Nakahihindik pa ang paraan ng kanyang pagngisi, sabay sabing sana daw magsuot ng itim na bestida ang buntis sa susunod dahil hindi niya maiwasang matakam habang pinagmamasdan ang sanggol sa sinapupunan nitong mula sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa takot, binilisan namin ang pag-uwi at ikinuwento kina lolo at lola ang mga nangyari. Sabi nila, nariyan pa din pala si Lolita. Kailangang mag-ingat kami. Kinahapunan, magkasama kami ni Mara na bumili ng lutong ulam sa labas. Nakasalubong namin si Aling Lolita. Ginawaran niya ako ng nakakasindak ng ngisi, kaya gano'n na lamang ang naramdaman kong takot. Hindi ko na lamang siya pinansin pa nang matuon ang aking atensyon sa mga nagkakagulong mga tao. Base sa naririnig ko, nanganak daw si Aling Dorina at sa kasamaang palad, isa daw halimaw ang iniluwal nito. Nakiusyoso tuloy kami at nagulat na lang nang tumambad ang isang nakakatakot na anyo ng kanyang bagong luwal na sanggol. Tila nahahawig ito sa isang tiyanak. Binalot ng kilabot ang lahat ng taong naroroon ng hapong iyon. May nakapagsabing baka nauray daw si Aling Dorina, kaya naman pinabindisyonan siya sa pari. Noong binibindisyonan na ng pari, ang sanggol ay umatungal nang mabasa ito ng banal na tubig at kalaunan ay pumanaw din. Nakikiramay man kami sa nangyari sa anak ni Aling Dorina. Kailangan naman naming makauwi na at siguradong nag-aalala na ngayon sina lolo at lola. Sa aming paglalakad pa uwi, sinundan kami ng matinis na huni. Hindi ko alam kung ano ang kailangan nito sa amin. Ngunit hindi naman ako inosente sa kaalaman na ang nasabing nilalang ay isang aswang. Nagsigawan kami ni Mara sa gulat nang bumulusok bigla ang isang nilalang na may malalaking pakpak at nakahihindik na anyo. Nagkataong si Mara ang nasa bandang binagsakan ng aswang, kaya gano'n na lamang ang pagsigaw ko ng paghingi ng tulong. Mabuti na lamang at nakadampot pa ako ng bato at ibinagsak sa mukha ng nilalang dahilan para magawa pa naming makatakas. Nagpatuloy kami sa aming pagtakbo hanggang sa makarating kami sa kamalig ng kilalang albularyo na si Mang Julio. Tila nahulaan na niya ang nangyari sa amin dahil nakaabang na siya sa pintuan at tila ba hinihintay ang aming pagdating. Mabuti na lamang at nagawa niyang itaboy ang aswang ng kalampagin nito ang kanyang dingding. Sabay sabing wag na siyang iistorbohin pa kung ayaw niyang masaktan. Nang mawala ang aswang ay ginamot ni Mang Julio ang aming mga sugat. Binigyan niya ako ng isang kulay puting kwintas na siyang pangontra ko raw laban sa mga masasamang elemento. Nagpresenta na din siyang ihatid kami, kaya habang nasa daan ay tinatambol ng malakas ang aking dibdib. May pakiwari kasi akong mangyayari ang isang nakasisindak na bagay na hindi namin inaasahan. Maya-maya lang, napaatras kami
nang huminto sa paglalakad ang nangungulang si Mang Julio. Magkahawa kami ni Mara at naghanda na sa pagtakbo nang inilabas ni Mang Julio ang kanyang pangontra laban sa aswang. Pinatakbo kami, ngunit hindi naman nagpatianod sa akin si Mara. Naiwan siya sa gitna ng laban habang ako naman ay nagawa pang makatakbo. Nagtago ako sa isa sa mga malalaking puno sa madilim na bahagi ng kagubatan, samantalang si Mara naman ay naguguluhang nagpalipat-lipat ang tingin kay Mang Julio at sa aswang na kalaban nito. Kalaunan, nakahanap ng paraan ang aswang para lapitan si Mara. Hinablot niya ang aking kaibigan at walang habas na binutasan ang tiyan sabay wakwak nito. Kaagad na bumulwak ang masaganang dugo ng babae kaya napasigaw ako. Sinubukang pang-abutin ni Mara ang aking kamay ngunit hindi ko na siya naabot pa dahil sa takot. Humarap sa akin ang aswang na nanlilisik ang kanyang mga mata. Magulo ang kanyang kulot na buhok. Mabalahibo ang katawan at naglalaway ang malansa nitong bibig. Nangatog ang aking mga tuhod sa labis na takot. Kay bangis ng aswang nang sumingasing ito sa akin. Tila ba nagbabantaan ng kapahamakan oras na lumapit ako sa kanila. Ganun pa man, hindi ako nagpaapekto at literal akong lumapit sa kanila. Galit na suminghala ang aswang at bigla akong sinunggaban. Wala na akong nagawa nang tumilapon ako sa di kalayuan. Tila pinupunit ang puso ko habang pinakikinggan ang mahinang palahaw ni Mara na humihingi pa rin ng tulong sa akin. Ngunit ano na ang magagawa ko? Huli na ang lahat at nakita kong naghihingalo na siya. Naalala ko bigla ang ibinigay ni Mang Julio. Iyong pangontra pala sa aswang. Suot ko ito bilang kwintas, kaya naman hinawakan ko ito ng mariin at itinapat ko ito sa aswang. Napasigaw ang aswang nang magawa ko siyang masilawan ng kinang nito, kaya sinamantala ko na ang pag-atake sa aswang. Nakakuha ako ng matalim na kahoy at sinaksak ko siya, pero nakalipad ang aswang. Kitang-kita ko, Kuya Bari, totoo ang sinasabi ng mga matatanda na mayroong lahi ng mga aswang na kung lumipad ay patihaya. Dahil sa aking nasaksihan ay nag-antanda ako at taimtim na nagdasal. Balak niya akong sugurin, ngunit hindi niya napagtagumpayan ang paglapit. Iniumang ko sa kanyang dibdib ang hawak kong sanga dahilan para maitusok ito sa kanyang dibdib. Pumalahaw ang aswang at nagalit. At kahit sugatan na siya, hindi pa rin ako tumigil. Ginawa ko rin sa aswang ang ginawa niya sa aking kaibigan. Hinugot ko ang kanyang laman loob. Wala na akong pakialam sa nakakadiring laman na hinahawakan ko, sabay sabing kilala ko siya. Maya-maya, nagbago ang hitsura ng aswang at lumantad ang mukha ni Aling Lolita. Wala akong nagawa kundi ang umatungal ang iyak nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ni Mara. Kaawa-awang nakadilat ang mga mata nito dahil sa bilis ng mga pangyayari. Dahil dito, nagkulong ako sa kwarto at hindi nakipag-usap kahit kanino. Naging masidhi ang aking pagluluksa na kahit noong dumating ang mga magulang ni Mara at sisihin ako sa mga nangyari, ay hindi ko man lang maipagtanggol ang sarili ko. Totoo naman isa akong pabayang kaibigan. Sarili lang ang iniisip. Walang kwenta. Hindi ko man lang nagawang dumalo sa kanyang lamay.
Pinagbawalan ako ng kanyang mga magulang na magpakita. Sa tindi ng kanilang galit sa akin, napilitan akong magpakalayo-layo. Sa ngayon po, naririto na ako sa London at dito na nakabase. Nakapag-asawa na din ako at may 3 anak na kung saan kay Mara ko ipinangalan ang aking panganay. Nagkaroon kaming magkakaibigan ng kani-kanyang mga buhay. Imbes na maging masaya, may mga panahong nalulungkot pa din ako. Hindi ko talaga maiwasang isipin sa bilis ng panahon ay parang kailan lang nangyari ang trahedyang iyon. Naging isang malaking aral para sa akin ang katotohanang minsan ay dapat tayong makinig sa ating mga nakatatanda sapagkat alam nila kung papaano tayo ilayo sa kapahamakan. Buhay ang magiging kapalit at mapapahamak. Pero isa lang ang sasabihin ko mga kasundo. Hindi na ako babalik sa isang baryo na puno ng hiwaga at kababalaghan. Ang pagiging matigas ko sa pagtanggap ng katotohanan ang siya rin palang naglagay at nag-iwan sa akin ng di ko makakalimutang trahedya. Totoo ang mga aswang. Hindi sila kathang-isip lang, kaya't manalig lang tayo sa Panginoon dahil walang imposible sa kanyang kapangyarihan. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat po Kuya Bari. Sana'y mapili at mabasa niyo rin po ang aking kwento. God bless po Kuya Bari, maging sa inyong YouTube channel. Lubos na gumagalang, Minerva. Magandang araw po sa inyo Kuya Bari. Isa ako sa masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Dikto. Nais ko lang po sanang ibahagi ang kwentong aswang na ito sa inyong channel. Itong kwentong ito ay nangyari at naging karanasan ko noong minsan akong inutusan ng aking ama na kunin daw ang bayad ng nangutang sa kanya. Bale, kaibigan niya iyon at kakilala ko rin lang, si Tio Badong. Hindi ko naman inakala Kuya Bari na malayo pala ang lugar ni na Tio Badong at may kakaiba akong naranasan doon. Dahil marami akong gawain ay tinanghali na ako ng alis. Sa pagkakatanda ko po ay mag-aalauna na iyon. Ayaw ko pa nga sanang umalis dahil baka gabihin ako at wala akong matutulugan. Ngunit dahil kailangan ni tatay ng pera, wala akong nagawa. Bahala na, kung gagabihin man ako sa lugar ni Tio Badong, doon na ako matutulog. Wika ko sa aking sarili. Agad akong tumungo sa sakayan ng tricycle at pagkatapos ay nagtanong-tanong sa mga driver kung saan ang sakayan patungo sa baryo ni na Tio Badong. Noong sabihin ko ang pangalan ng baryo ay sinabi nilang sitio lang iyon at wag daw akong tutuloy roon kung mag-isa lang ako. Bakit naman ho? Tanong ko sa isang driver na nagsabi sa akin ng ganoon. Nagkatinginan silang naroroon at pagkatapos ay utal na nagsalita ang isang lalaki at pabulong pa. Sityo ng mga aswang ang lugar na iyon. Alam mo, bibihira lang ang nakakalabas doon. Mabuti na lang kung mayroon kang kasama siguro. Wika ng driver. Napalunok ako ng laway dahil sa aking narinig. Pakiramdam ko ng mga panahong iyon ay parang hindi na ako tutuloy. Sa isipin pa lamang
na tungkol sa aswang ay parang pinaninindigan na ako ng aking balahibo. Subalit dahil alam kong pagagalitan ako ng aking ama kung hindi ako tutuloy. Ay, bahala na. Wika ko sa aking sarili. Agad ko ring tinungo ang paradahan ng tricycle na patungo sa sityo ni Tio Badong at nakasakay din naman ako kaagad. Habang bumabiyahe, hindi ko maiwasan sa aking isipan ang sinabi ng driver sa akin. Subalit kahit na isinasawalang bahala ko na iyon, ay nakakaramdam pa rin ako ng takot. Dahil doon ay napatanong ako sa driver ng aking sinasakyan. Kuya, mawalang galang na, no? Magtatanong lang po. Totoo bang pugad ng mga aswang ang sityong ating pupuntahan? Tanong ko sa kanya. Napaisip sa aking naging tanong ang tsuper. Walang ano-ano ay nagsalita na siya. Marami ang mga kwento-kwentong pugad nga ayon ng aswang, pero hindi naman ako gaanong sigurado doon. Tugon niya sa akin. Tanging pagtango na lang ang aking nagawa bilang tugon sa kanya. Noong malapit na kami sa nasabing sitio ay nakiusap ako sa driver. Kuya, pwede po bang sunduin mo ako rito bago dumilim? Kasi baka wala na akong masakyan mamaya eh. Sa winika kong iyon ay nakita kong parang nag-aalinlangan ang driver. Dahil doon ay sinabihan ko siyang dodoblihin ko naman ang bayad sa kanya. Sige, pero dapat bago tuluyang dumilim ay nakalis na tayo dito, iho, ha? Wika niya sa akin na kaagad ko rin namang sinang-ayunan. Pagdating namin sa sitio ay bumaba na ako ng tricycle. Bago pa man umalis iyon ay muli kong pinaalalahanan ng driver tungkol sa pagsundo sa akin sa nasabing lugar. Tumango naman siya at tuluyan lang ang bumalik sa bayan. Nako, saan kaya ang bahay ni Tio Badong dito? Siguro mas okay kung magtatanong-tanong na lang ako tungkol sa kanya. Wika ko sa aking sarili. Naglakad-lakad ako hanggang sa may nakita kong isang bahay. Kahit medyo nag-aalangan ako, ay tumungo ako roon upang magtanong. Pagdating ko sa tapat noon ay agad akong tumawag. Tao po. Ilang sandali pa, may dumungaw na isang matandang babae sa akin. Dahil doon ay tinanong ko siya kung saan ang bahay ni Tio Badong. Hindi naman ako nabigo dahil tumugon naman siya. Subalit bago ako makaalis ay nakita kong parang nag-iba ang ikinikilos ng babae. Parang may pinaghahandaan siya. Dahil doon ay agad akong nagpasalamat at saka nagpaalam na sa kanya. Noong naglalakad na ako upang tahakin ang itinuro niyang direksyon ay narinig ko siyang parang mayroong hinahasang patalim doon sa loob ng kanyang bahay. Hindi ko mapigilan ang aking sarili na mangilabot dahil kung ano-ano na ang isiping pumapasok sa aking isipan. Ay, pagkakuha ko ng pera kay Tio Badong, uuwi kagad ako. Uwi ka ako sa aking sarili. Tahimik lang akong naglalakad noong mga panahong iyon. Subalit kahit na ganoon, may mga pagkakataong may nakikita akong mga tao na dumudungaw sa kanilang bintana
at saka nakatitig sa akin ng mabalasik. Upang hindi ako matakot ay hindi ko na lamang inintindi pa iyon. Makaraan ang ilang sandali. Nakarating ako sa tapat ng isang bahay na base sa pagkakalarawan ng napagtanungan ko. Iyon daw ang bahay ni Tio Badong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tio Badong! Tio Badong! Ilang ulit akong tumatawag sa kanya hanggang sa nakadungaw na iyon sa kanyang bintana. Noong makita niya ako ay dali-dali siyang bumaba ng kanilang bahay at pagkatapos ay sinalubong agad ako. "Oh, Dikto, ikaw pala. Bakit di mo kasama ang tatay mo?" tanong niya sa akin. Niyaya niya ako na pumasok sa kanilang bahay. Ako lang po kasi ang inutusan niya dahil may kailangan daw po siya sa inyo. Wika ko kay Tio Badong. Oo, alam ko. Huwag kang mag-alala, magbabayad ako sa kanya. Tugon naman ni Tio Badong sa akin. Noong nasa loob na kami ng bahay nila ay napadungaw siya sa bintana. Animoy may minamatyagan siya. Agad din niyang isinarado iyon at saka sinabihan akong magbihis ng damit. Tinanong ko naman siya, ngunit hindi siya sumagot sa akin. "Huwag kang uuwi mamaya ha. Dito ka na lang muna hanggang bukas. Dito ka na magpaumaga. Baka kasi kung tambangan ka pa sa daan at kung ano pa ang mangyari sa iyo." Wika ni Tio Badong sa akin. Nag-alala ako at napatango na lang ako sa kanya. Inisip ko kasing baka dahil iyon sa malaking halagang aking dadalhin pauwi. Subalit hindi lang naman pala iyon ang siyang dahilan. Kinagabihan, habang kami ay naghahapunan, ilang beses kaming nakarinig ng mga mabibilis na pagtakbo sa labas ng bahay. Nataranta ako dahil baka kung ano na iyon. Ngunit sinabi ni Tio na hayaan ko lang iyon. Noong mahihiga na sana kami upang matulog ay binulabog kami ng sunod-sunod na paghuni ng tiktik. Halos pinalilibutan ng mga huning iyon ang bahay ni Tio. "Haha, wag niyo akong subukan. Kaibigan ko ang ama ng panauhin ko. Kung may masama mang mangyari sa kanya, ay kayo ang siyang aking sisingilin ha." Sigaw ni Tio Badong. Noong mga sandaling iyon ay napaisip ako kung ano ang ibig tukuyin ng kaibigan ng aking ama. Dahil doon ay tinanong ko siya, "Tio, ano ba ang mga iyan?" Hindi na naglihim pa sa akin si Tio. Sinabi niya sa akin na ang mga umaaligid sa kanilang bahay ay ang mga aswang na kanayon niya mismo. Nagiging sabik daw kasi ang mga iyon sa bagong amoy na kanilang nalalanghap. At sa kadahilanang iyon ay nakaramdam ako ng hilakbot. Nahalata iyon ng kaibigan ng aking ama, kung kaya sinabi niyang huwag akong matakot. "Hindi sila makakapasok dito sa bahay ko. Huwag kang mag-alala. Kung makakapasok man sila ay titiyakin kong mamamatay ang bawat isa sa kanila." Wika ulit ni Tio Badong. Dahil may tiwala naman ako sa kanya, napatango na lang ako at saka nagmatsyag sa paligid.
Pagkaraan lamang ng ilang minuto ay may narinig kaming kaluskos sa ibabaw ng aming bubungan. Sa pagkakataong iyon ay napamura na si Tio Badong. Nagbanta na rin siya sa mga aswang na kung hindi sila aalis ay iisa-isahin sila ni Tio. Subalit sa halip na matakot ay lalo pang ginanahan ang mga ito. Dahil doon ay kinuha ni Tio Badong ang kanyang buntot ng pagi. Dito ka lang. Ako na ang bahala sa mga iyan at nang magtanda sila. Pagwiwika niya ng mga katagang iyon ay dali-dali siyang bumaba. Muli kong narinig na nagmura si Tio Badong. Sigaw siya ng sigaw sa mga aswang upang itaboy sila. Naging panakot niya ang buntot ng pagi na iwinawasiwas niya sa ere. May iilang mga aswang ang umaangil, subalit sa bawat sambit ni Tio Badong ng kanilang pangalan ay parang papel silang tumitiklop. Makaraan lamang ang ilang minutong pagsisigaw sa labas upang itaboy ang mga aswang ay naging tahimik na rin ang paligid. Pagkapasok ni Tio Badong sa kanilang bahay ay tila kalmado lang siya. Dahil doon ay nagtaka ako. Tio, mga aswang ba talaga iyon? Bakit parang kalmado ka lang? Tanong ko sa kanya. Napangiti lang siya sa akin at pagkatapos ay sinabi niyang kilala niya ang mga aswang sa kanilang baryo kung kaya wala siyang pinapangamba. Alam mo iho, hindi ka kayang gawan ng masama ng aswang kung kilala mo siya kahit na nagpalit pa siya ng anyo. Isa kasi iyon sa kanilang kahinaan. Wika niya sa akin. Noong gabing iyon ay nakatulog kami ng mapayapa. Malaki kasi ang tiwala ko sa kaibigan ng aking ama. At tama nga siya dahil hindi na muling bumalik pa ang mga aswang na iyon. Noong pauwi na ako ay napailing na lang ako. Nakasara kasi ang lahat ng bahay ng aking nadadaanan na animoy nahihiya sila sa kanilang ginawang pang-aaswang sa akin sa bahay ni Tio Badong. Nakauwi naman ako ng ligtas, Kuya Bari, at dala ang perang ibinayad ni Tio Badong. Ikinuwento ko kay tatay ang lahat ng nangyari at maging siya ay halos hindi makapaniwala. Magmula noon, hindi na ako muling inutusan pa na bumalik doon sa kaibigan ng aking tatay. Isang lugar na napakadelikado. Isang sityo ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at mabuhay po ang Sundo Horror Stories. Gumagalang, Dikto. Maraming mga bagay po talaga sa mundo, mga kasundo, ang hindi mo aakalaing totoo pala kung hindi mo ito mararanasan sa sarili mo. Maaaring marami sa inyo ang hindi maniniwala sa aking karanasan, ngunit hindi na ako magtataka pa. Kuya Bari, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Solomon. 51 anyos at nakatira ngayon sa nabili kong bahay dito sa Carmona, Cavite. Hindi ko na po babanggitin pa ang eksaktong mga lugar maging tunay na mga pangalan ng mga taong may kaugnayan sa aking karanasan. Ito'y bilang proteksyon na po sa aking pamilya sapagkat hindi ko alam kung ang mga tutukuyin kong pangalan ay mga buhay pa. Malaki po at lubhang mapanghalina sa mga turista ang isla ng Panay
dahil sa nakamamanghang ganda ng kalikasan dito. Malawak ito at maraming sakop na probinsya. Isa na rito ang magandang probinsya ng Antique kung saan naganap ang hindi ko malilimutang karanasan. Lumaki po ako sa isang medyo nakaririwasang pamilya. Nakatira kami noon sa isang subdivision sa Binondo kung saan halos lahat ng nakatira ay tulad naming mga mestisong Tsino. Subalit sa kabila ng karangyaan, tila hungkag ang aking pakiramdam. Marahil dahil sa nag-iisang anak ako at ang tanging nakakasama ko sa aming bahay noon ay ang aming dalawang kasambahay at ang matandang kusinero namin na si Tatay Lucio. Hindi pa ako ipinanganganak ay naninilbihan na ang mga ito sa aming pamilya. Sa katunayan, Kuya Bari, sila na ang nakagisnan ko at halos ang mga ito na ang nagpalaki sa akin. Palagi kasing abala sa trabaho at pagkita ng pera ang inaatupag ng aking mga magulang, kaya mas higit akong naging malapit sa aming mga kasambahay, lalong-lalo na kay Tatay Lucio. Naging parang totoong ama ko na ang turing ko rito. Ito at si Nay Celia ang nag-alaga sa akin noong maliit pa lamang po ako. Mayo taong 1983 nang magpaalam si Tatay Lucio na uuwi sa kanilang probinsya sa Antique. Hindi ko alam noon kung bakit tila nagkaroon ako ng interes upang sumama. Marahil dahil sawa na ako sa ingay sa syudad. Noon pa man, gusto ko nang makarating sa mga lugar sa labas ng Maynila. Nais ko naman na maiba ang aking paligid, kaya nagpaalam ako sa aking mga magulang na gusto kong sumama kay Tatay Lucio sa pag-uwi nito sa probinsya. Wala namang tutol sila mamang at papang, pero nang sabihin ko ito kay Tatay Lucio, napansin ko sa mga mata nito ang tila piping pagtutol. Sige na ho, Tay Lucio. Naiinggit po kasi ako sa mga kaibigan ko na nakarating na sa mga probinsya eh. Pangungulit ko kay Tatay Lucio. Hay nako, Tay Lucio. Pagbigyan niyo na po yan at nang matigil na. Mas maigi na siguro na makaranas din ng simpleng buhay probinsya ang batang yan nang matuto siya sa buhay. Tsaka 16 anyos na eh. Puro pa rin laro ang alam. Sabat noon ni Papang na narinig ang pag-uusap namin sa kusina kasama si Nay Nelia. Naku Solomon, kung ako sa iyo ay hindi na lang ako sasama. Alam mo kung bakit? Balita ko, marami daw aswang sa Antique. Baka ipakain ka ng Tatay Lucio mo sa mga iyon. Hala ka sige. Kantyaw naman ni Nay Celia na noon ay nag-aayos ng mga pinamalengke niya para lutuin ni Tatay Lucio. Nakita ko naman ang pagdilim ng mukha ni Tatay Lucio sa sinabing iyon ni Nay Celia. Tila hindi nito nagustuhan ang pagbibirong iyon ng matandang dalagang kasambahay namin. Matalim nitong tinapunan ng tingin ang matandang babae. Hindi na ito nakatutol pa. Napilitan itong pumayag kahit tingin ko ay nagdadalawang isip pa rin ito. Bagay na ipinagtaka ko, ngunit hindi ko na lang pinansin. Ang mas mahalaga ay pumayag itong isama ako sa probinsya. O siya sige, basta't susundin mo lang ako lagi ha. Hindi pwede roon ang kulit mo rito. Ani na lang nito at muling tinapunan ng tingin si Nay Celia bago tahimik na ipinagpatuloy ang paghahanda sa mga lulutuin para sa tanghalian. Gabi pa lamang ay aligaga na ako sa paghahanda ng mga dadalhin ko. Halos hindi na nga ako makatulog sa labis na kasabikan. Naglalaro na sa isip ko kung anong mga magagandang pasyalan sa lugar nila Tatay Lucio na maaari kong puntahan. Nakikinit ako na sa aking imahinasyon ang magagandang tanawin at masasarap na pagkaing probinsya na hindi basta-basta nabibili sa Maynila. Habang sakay ng barko,
Iyon pa rin ang laman ng isip ko. Bagay na lalong nagpapasabik sa akin. Hindi ko na inalintana pa ang kaunting hilong nararamdaman dahil iyon ang unang beses kong bumiyahe ng malayo at tawid dagat. Lalo akong nasabik ng tuluyan na kaming dumaong sa isa sa mga pantalan sa Antique. Ang buong akala ko ay doon na mismo sa kabisera ng probinsya ang lugar nila Tatay Lucio. Subalit sumakay pa kami ng bus mula Pantalan hanggang sa kanilang bayan. Pagkatapos nun ay isang mahabang biyahe pa ng jeep bago makarating sa kanilang baryo. Bagamat liblib, malaki at malawak ang baryo nila Tatay Lucio. Isang napakahabang taniman ng mais ang nadaanan namin bago kami nakarating sa kanilang sityo. Sako pa umano iyon ng kanilang baryo, ngunit medyo nakahiwalay ito sa kabisera at sa mga purok na bumubuo rito. Madalang ang mga bahay sa bahaging iyon ng baryo. Ang mga kabahayang gawa sa matitibay na tabla at pawid ay nasa ilalim ng munting kakahuyan. Ang ibang nadadaanan namin ay mga bahay na malapit sa taniman ng kamuting kahoy, kamote at ang iba ay nasa gitna ng mga niyugan. Masaya namang kaming tinanggap ng bayaw ni Tatay Lucio na si Manong Arseng. Ito na lang kasi umano ang natitirang kamag-anak nito. Tuwang-tuwa ang anak nitong lalaki na si Centenio dahil sa dala naming mga laruan. Kuya Bari, matanda lamang ako ng 2 taon kay Centenio. Kaya tulad ko, sabik pa ito sa mga bagay na bibihira nitong makita. Hindi ito magkandaugaga sa mga pasalubong ni Tatay Lucio sa kanila. Wala kasing mga ganoon sa kanilang probinsya. Ay, doon kayo sa labas niyan magbulatlat, Centenio. Isama mo itong si Solomon para hindi mainip. Aayusin lang namin ang itay mo ang mga daladala namin nang makapagluto na. Saway sa amin ni Tatay Lucio. Agad namang kaming tumalima ni Centenio. Ngunit hindi kami lumayo. Doon lang kami sa upuang kawayan sa munti nilang kubong malapit sa kusina pumwesto. Dinig namin ang usapan ng itay niya at ni Tatay Lucio. Oh, bakit ka pa nagsama ng tagalabas, Lucio? Kung kailan pa napakahalaga ng okasyon sa kabilang sityo. Naulinigang kong wika ni Manong Arseng. Ay, hindi ako kasi nakatanggi sa pakiusap ng amo ko, Manong Arseng. Baka kung ano kasi ang isipin nila kung tatanggi ako na isama itong si Solomon. Hayaan mo at mantika naman matulog ang batang iyan. Tila may pag-aalalang ani naman ni Tatay Lucio. Napaisip ako kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito. Nang tanungin ko naman tungkol dito si Centenio ay hindi nakaligtas sa akin ang tila pag-iwas nitong sagutin ang tanong ko. Basta't bawal daw umano ang magpunta sa gawi sa kabilang sityo nila sa ganoong mga panahon. Lalo at ilang araw na lang ay magbibilog na daw ang buwan. Hindi ko naman alam, Kuya Bari, kung bakit binalot ako ng matinding kuryosidad sa sinabi nitong si Centenio. Kuryosidad na may kahalong munting kaba. Sa kabila ng pagod sa biyahe at ilang oras na paglalakad namin bago makarating doon, hindi naman ako dalawin ng antok kinagabihan. Sari-sari kasing tunog ng mga hindi pamilyar na hayop at kuliglig ang naririnig ko na nagbibigay ng kilabot sa akin. Pumikit na lamang ako ng mariin at pinilit na libangin ang sarili sa pagbibilang ng tupa sa isip para makatulog lamang. Ilang araw na kami roon at halos nalibot na namin ang mga magagandang dako sa lugar ni Tatay Lucio na maaaring pasyalan. Nasanay na rin ako sa mga pagkain nilang simple lang tulad ng giniling na mais at ginataang kamote sa hapunan.
Masasarap na karne ng ligaw na hayop sa gubat ang ulam. Nag-uuwi rin ng mga malalaking isda si Manong Arseng paminsan-minsan tuwing mapupunta ito sa kabisera ng baryo upang mangisda. Malapit din kasi sa dagat ang baryo ng mga ito. Sa katunayan po, Kuya Bari, mula sa kanilang sityo ay dinig ang ugong ng hanging dagat tuwing gabi. Isa pa iyon sa mga nakakakilabot na tunog na naririnig ko ng unang gabi namin ni Tatay Lucio sa bahay nila Manong Arseng. Akala ko po nung una ay ungol ito ng pagod na halimaw. Tila kasi kay lapit nitong gayong ilang kilometro pa naman ang layo ng dagat mula sa baryo. Isang gabi, nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan. Kinapa ko ang posporo na nasa ilalim ng unan ko, saka ako pupungas-pungas na bumangon. Sisindihan ko pa lamang ang maliit na gaserang nakapatong sa mesitang nasa gilid ng papag na kawayang hinihigaan ko nang makarinig ako ng mga kaluskos at anasan ng mga hindi pamilyar na boses sa labas. Saglit akong tahimik na nakiramdam. Kinikilala ko ang mga boses. Iniisip ko na baka sila Tatay Lucio at Manong Arseng lamang iyon na nag-uusap-usap. Ngunit talagang iba po talaga ang boses. Ibang boses ang mga naririnig ko. Magaspang at malagong ang mga iyon na may mga kasabay pang singasing na animoy ahas na sinasalitan ng bahagyang angil nang hindi ko mawari kung aso ba o malaking pusang gubat. Binalot ako ng matinding kuryosidad ng mga sandaling iyon. Dahan-dahan akong bumangon at iningatang wag makagawa ng ingay. Hindi ko na sinindihan pa ang gasera. Bala ko noon ay gisingin ng tahimik si Centenyo na nakahiga na sa lapag malapit sa may bintana ng silid na inuukupan namin. Ngunit nang kapain ko ito, wala ito roon. Kung kaya't dahan-dahan akong lumabas sa pinakasala nila upang tignan kung tumabi ito sa tatay niya at kay Tatay Lucio na sa sala naman natutulog. Dahil ang dingding nila ay gawa lamang sa salasalang kawayan ay tagos ang liwanag na nagmumula sa bilog na buwan. Aninag ko ang kabuuan ng sala. Ginapangan ako ng takot nang makitang wala ring tao roon. Mangani-ngani akong umiyak dahil napagtanto kong iniwan nila ako. Iniwan ako nila Tatay Lucio at mag-isa na lang ako sa bahay. Lalo pa akong kinilabutan nang makarinig ako ng mga yabag palayo. Biglang sumagi sa isipan ko ang binitawang biro ni Naicelia ng araw na nagpaalam akong sasama sa probinsya kay Tatay Lucio. Naiiyak akong napaupo at hindi alam ang gagawin nang gulantangin ako ng malakas na tambol. Sinasabayan nito ng mga tinig na hindi ko mawari kung sumisigaw o kumakanta. Basta't sa dinig ko ay sumasabay ito sa tiyempo ng tambol. Nagmumula iyon sa dako ng kabilang sityo nila Manong Arseng. Napatalo na lamang ako sa gulat nang makarinig pa ako ng mga yabag na tila papunta sa bahay nila Manong Arseng. Hindi ko na napigilan ang paglukob ng kilabot sa buong pagkatao ko. Mabilis akong tumalon sa bintana sa labis at takot at nagtatakbo patungo sa kabilang sityo. Nawala na sa isip ko ang sinabi noon ni Centenyo na bawal ang magtungo sa lugar na iyon. Sa narinig ko kasing ingay na nagmumula roon, pakiramdam ko ay ito ang pinakaligtas na lugar ng mga sandaling iyon. Tiyak na hindi maglalakas ng loob ang kung sino mang may-ari ng may yabag na iyon na sundan ako. Kung sakaling aswang man ito o kung anuman, ay magdadalawang isip itong magtungo sa mataong lugar.
Sa tulong ng liwanag ng bilog na buwan ay umiiyak akong binagtas ang maliit na kakahuyang nakapagitan sa sityo nila Manong Arseng at sa kabilang sityo. Nakaramdam ako ng kaligtasan nang matanaw ko na ang tumpok ng mga kabahayan. May mga sulu ang bawat panulukan ng mga daan at bahay. Malayo pa ako ay langhap na langhap ko na ang kakaibang aroma ng mga lutong pagkain na nagmumula sa dakong iyon. Marahil ay may nagaganap na piging o handaan dito. Sa kabila ng takot ay nakapagtataka na nakaramdam ako ng pagkatakam. Nanuot talaga sa ilong ko ang masarap na amoy. Nawala ng bahagya ang takot ko at medyo napayapa ako. Ang kilabot na nararamdaman ko kanina lang ay napalitan ng kuryosidad. Nang malapit na ako ay tumigil muna ako sa pag-iyak. Nagkubli muna ako sa isang malaking puno at nagmasid. Tutal, hindi ko na narinig pa ang may humahabol sa akin. Nakita ko ang napakaraming tao na paruot parito at abalang-abala sa paglalatag ng mga pagkain sa isang mahabang mesa. Sa harap nito ay isang malaking dambana na kinalalagyan ng malaking estatwang kahoy na itim na hugis ng isang anghel na itim ang pakpak. Lahat po ng naroroon ay nakasuot ng maskara at nakapintura ng purong puti ang mga katawan. Tila ito'y isang handaan ng mga primitibong tribo. Ang mga lalaki ay mga nakahubad ng pangitaas nila at ang mga babae naman ay nakasuot naman ng mga tapis lang ng makulay na tela. Kakaunti ang bata na nakikita ko sa kasayahang iyon. May bisita palang tagalabas ng sityo. Bakit hindi ka tumuloy at makisaya, iho? Tinig iyon mula sa aking likuran na halos nagpatalon sa akin dahil sa gulat. Paglingon ko, isang matandang lalaki ang may-ari nun. Muntik pa akong mapasigaw sa sindak nang lingunin ko ito dahil sa suot nitong nakakatakot na maskara. Huwag kang matakot. Maaari naman kaming tumanggap ng bisita. Ani pa ng matanda. Hindi ko alam kung bakit napahinood ako nito. Walang tutol na sumama ako patungo sa grupo ng mga nagkakasiyahang mga tao. Ngunit bahagyang nanayo ang maliliit na balahibo ko sa katawan nang biglang tumigil ang lahat ng naroroon at tumingin sa amin. Ilang saglit din iyon na halos parang nasa lalamunan ko ang aking atay at puso sa magkahalong hiya at nerbiyos. Patuloy na tinitingnan kami ng mga tao habang naglalakad kami patungo sa lamesang kinaroroonan ng mga pagkain. Iginiya ako ng matanda sa tabi ng isang lalaki sa pinakadulo ng lamesa. Huwag kang mahiya, iho. Batid kung walang ganitong uri ng handaan sa syudad na pinanggalingan mo. Ani ng matanda bago ako nito iniwan doon at nagpunta sa gitna sa tapat ng dambana. Ninenervyos akong nasundan ito ng tingin. May kung anong hiwaga kasi akong nahihimigan sa sinabi nito. Pakiwari ko ay may kakaibang magaganap sa handaang iyon. Lihim tuloy akong nagsisisi. Naisip ko na sana hindi na lang ako sumama sa probinsya kung iiwan lang din ako nila Tatay Lucio nang ganoon na lang sa bahay ng mag-isa. Ni hindi ako ginising ng mga ito para isama kung saan mang lupalop ang mga ito nagpunta. Sa isip-isip ko lang ay parang nais ko nang isumpa si Tatay Lucio. Natatakot na kasi ako. Lalo na nang makita ko ang mga bahid ng tila dugo sa altar ng dambana. Puno rin ng pulang mantsa ang bibig at kamay ng malaking estatwa. Hindi ko maiwasang salakayin ng matinding takot nang sumenyas ang matanda sa may mga hawak ng tambul.
Ipagpatuloy ang seremonya. Sigaw ng matandang lalaki. Halos tumalbog ang puso ko nang biglang pukpukin ng malakas ng isang lalaki ang hawak-hawak nitong malaking gong. Sinundan iyon ng mga indakan at mga pag-usal ng mga kakaibang kataga ng mga naroroon. Saglit na lumayo ang mga ito sa lamesa at tila mga baliw na nag-indakan sa gitna sa aliw ng tunog ng gong at tiyempo ng mga tambol. Hindi ko naman alam kung susunod ako at makikiindak kasama ng ilang kabataang nakikita ko. Pakiramdam ko noon ay nangangalog lahat ng kalamnan ko sa takot habang pinanunood ko ang mga ito. Nagulat pa ako nang biglang lapitan ako ng isang lalaki. "Anong ginagawa mo rito, Solomon? Bakit ka sumunod sa amin?" Asik nito sa akin. Bagamat tila naging malagong at mabalasik ang tinig, ay nakilala ko rin ito. Si Tatay Lucio. Mangangatwiran pa sana ako, ngunit biglang nagsalita ang matandang kasama ko kanina. Naroon pa rin ito sa harap ng dambana. Natigil naman ang malakas na ingay at indakan ng mga tao. Nakita kong sumenyas ang kamay nito sa ilang kalalakihang nakatayo sa pintuan ng isang tila kamalig. Nanlaki ang aking mga mata nang mula roon ay inilabas ang isang magandang babaeng may itim na pares ng mga pakpak. Napakaamo ng kanyang mukha na tila anghel sa ganda. Perpekto ang hubog ng maputi at makinis nitong katawan. Mahaba ang ginintuang buhok nito na nakatakip sa maselang bahagi ng katawan nito. Walang tinig na lumalabas sa makipot at maganda nitong bibig. Ngunit bakas ang pangamba sa mukha nito. Nakita kong tumingin ito sa dako namin na tila nagmamakaawa. Nagulat pa ako nang biglang tumakbo si Centenio patungo sa dambana. "Maawa na po kayo sa mahiwagang mga mahal na pinuno. Tulad natin ay nabibilang din sila sa ating lahi. Magkaiba man tayo ng uri ay kapareho naman natin sila ng mga aswang." Pakiusap nito. Halos nanlaki ang mga mata ko sa labis na pagkabigla. Dahan-dahan kong iginala ang aking tingin sa mga taong naroroon. Doon ko lang napagtanto na ang lahat ng mga tao na naroroon ay pawang mga aswang. Maging sila Tatay Lucio, Manong Arseng at Centenio. Hindi maskara ang nakikita ko kung hindi anyong aswang ng mga ito. Parang nais kong manlambot sa sobrang sindak noon, Kuya Bari. Literal na saglit akong hindi nakahinga sa labis na takot. Hindi talaga ako makapaniwalang isang handaan ng mga aswang ang aking napuntahan. Nakita ko nang umismid ang matandang lalaking tinawag ni Centenio na pinuno. Sumenyas muli ito sa mga lalaking may hawak sa mga lok. Muli na namang kinaladkad ng mga taong ito ang babae palapit sa matandang aswang. Nang makalapit, umusal ng mga banyagang kataga ang pinunong aswang at hinawakan ito sa ulo. Nakita ko na tila nakikipagtagisan din ng kapangyarihan ang mga lok. Marahas na bumuka ang mga pakpak nito. Bahagyang napaatras ang pinunong aswang. Nakita kong dumugo ang ilong nito nang muli itong umusal ng mga katagang hindi ko maunawaan. Bakas ang pagkagitla sa mukha ng mga naroroong nakamasid sa tunggalian ng kapangyarihan sa isip ng dalawang uri ng malakas na aswang. Unang bumagsak ang babaeng mangalok. Nagpakawala ito ng nakatutulig na huni ng tila nasaktang dambuhalang ibon. Ngunit ilang sandali pa
ay tila nauupos na kandila namang napasapo sa dibdib ang pinunong aswang. Agad na dinaluhan ng ibang aswang ang matandang pinuno. Sinamantala ito ng babaeng mangalok. Malagihay itong tumayo at ikinampay ang mga pakpak. Bahagya itong umangat sa ere. Isang babaeng alasip ang nakahagip dito ng kalmot bago ito nakalipad papalayo. Nang tuluyan nitong makalayo ay saka lamang nakabawi ng lakas ang pinunong aswang. Marahas itong huminga ng malalim, saka matalim na tumingin kila Centenyo at Manong Arseng. Wala nang kwenta ang ating handaan dahil nakatakas ang pangunahing dahilan ng selebrasyong ito dahil sa anak mo, Arseng. Nang gagalaiting singhal nito sa mag-ama. Pagkatapos ay matalim ang mga matang bumaling ito ng tingin sa kinatatayuan namin ni Tatay Lucio. Nanlalambot sa takot na napaatras ako at nagtago sa likod ng matandang kusinero namin. At ikaw naman, Lucio, anong kahangalan at nagsama ka ng taong labas sa panahon pa ng ating seremonya? Mabuti sana kung isasakripisyo mo ang isang iyan upang pandagdag ng handa. Asik ng pinunong aswang kay Tatay Lucio. Wag po, parang anak na ang turing ko sa batang ito, mahal na pinuno. Ipaubaya niyo na sa akin ito. Tinitiyak ko na anumang nakita ng alaga ko sa lugar na ito ay mananatiling lihim. Mariin namang sagot ni Tatay Lucio. Isang tipid na tangulang ang itinugon ng matandang aswang saka muling sumenya sa lahat. Muling pumailan lang ang nakabibinging tunog ng gong at mga tambol. Sinimula na ng mga ito ang pagkain habang ang iba ay patuloy sa pag-indak sa harap ng dambana. Naramdaman ko nang akayin ako ni Tatay Lucio palabas ng puok na iyon kasama sila Manong Arseng at Centenyo. Hindi na nakisalo pa ang mga ito sa ginanap na piging ng mga aswang. Habang pauwi ay dinig pa namin ang ingay ng tambol. Inabutan namin sa bahay nila Manong Arseng ang sugatang engkantadong mangalok. Nang gilalas ako sa kakaibang kulay ng dugo na nagmumula sa sugat nito, likha ng kalmot ng isa sa mga aswang sa kabilang sityo. Mga sul-ngasul ito at kumikinang sa tama ng liwanag ng gasera. Natuklasan ko mula kay Manong Arseng na ang babaeng mangalok ay bata pa pala. Alaga at kaibigan nito ni Centenyo. Ito na lang daw ang natitira sa uri nito sa dakong iyon ng antike. Isang uri ng aswang na kalahating engkantado tulad ng mga tamawo at bangkilan. Tulad ng pangkaraniwang uri ng mangalok ay nabubuhay ito sa pagkain ng mga patay. Pagkakaiba lang ay patay na hayop sa gubat ang kinakain ng mga ito at hindi bangkay ng tao. Wala raw itong kakayahan na magsalita, subalit kaya nitong makipag-usap sa isip. Kumaunti umano ang bilang ng mga ito dahil sa pamamaslang dito ng ibang mga uri ng mga aswang. Pinaniniwalaang nagbibigay ng kabataan at kakaibang lakas at kakayahan ang pag-inom sa dugo at pagkain sa mga lamang loob ng mga ito. Mamamatay ba siya? Tanong ko dahil sa dami ng dugong lumalabas dito. Sinahod nito iyon ng sariling mga kamay at ipinainom kay Centenyo. Hindi may kakayahan siyang pagalingin ang kanyang sarili, saka hindi siya maaaring mamatay dahil magiging asawa ko pa siya balang araw. Nakangiting-ngising sabat naman ni Centenyo habang ninanamnam pa ang dugo ng mangalok sa kanyang bibig. Napangiti ang babaeng mangalok. Nakita ko tuloy ang maliliit at tila lagari nitong mga ngipin.
Napilitang magpaliwanag sa akin si Tatay Lucio upang makatiyak na wala akong pagkukwentuhan ng aking mga nasaksihan. Ayon sa kanya, hindi sila totoong magbayaw ni Manong Arseng. Dahilan lamang niya iyon upang makauwi lagi sa Antique tuwing may magaganap na handaan sa kabilang sityo. Ang totoo umano ay matalik na kaibigan ni Tatay Lucio ang yumaong ama ni Centenio na kapatid nito. Hindi rin kauri nila Manong Arseng si Tatay Lucio sapagkat mula ito sa uring Gabunan. Samantalang sina Manong Arseng ay mga uri ng alasip na mandurugo. Sa kabila ng pagkakaiba ay naging malapit ang mga ito sa isa't isa, lalo na at ulila na si Tatay Lucio nang magkakilala ang pamilya ni Manong Arseng. Malaki rin umano ang respeto at takot ng pinunong aswang at ng buong lahi ng mga alasip sa dakong iyon kay Tatay Lucio dahil malaki ang utang na loob ng mga ito sa kanya. Ang mga orasyong alam ni Tatay Lucio ang dahilan kaya walang nakakatuklas sa pangalawang sityo na kinaroroonan ng mga ito. Ang kabilang sityo ay wala sa mapa. Anumang ingay ng mga ginaganap na pag-aalay at seremonya dito ay hindi maririnig nino man sa labas kung walang kakayahan ng ikatlong mata o third eye. Isang beses lang naman kada isang taon ginaganap ang ganoong mga piging iho. Ani pa nito. Ayon pa dito, ginagawa nila ang taunang handaang iyon bilang pagpapatibay ng kanilang pagkakaisa. Sa parte niya na Gabunan ay upang magkaroon siya ng normal na buhay bilang pangkaraniwang tao sa isang buong taon. Nang mga sandaling iyon, Kuya Bari, napagtanto ko na may kakayahan pala ako ng ikatlong mata dahil narinig ko ang ingay mula sa sityong iyon na pugad ng mga aswang. Isang bahagi ng baryo na walang ibang nakakaalam kung hindi sila lang na taga roon at sila Manong Arseng at Tatay Lucio na nakatira na sa labas ng sityo. Saka ko rin lang napagtanto kung bakit taon-taon ay umuuwi si Tatay Lucio sa Antique. Iyon ay upang makisalo sa taon-taong handaan na ginaganap sa pugad ng mga aswang. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po'y nagustuhan ninyo at ng lahat ng nakikinig ngayon. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng nakikinig na kasundo ngayon. Lubos na gumagalang, Solomon. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.